Moabot sa 21 ka mga local government units gikan sa rehiyon 6, 7 ug 8 ang nagkauyon nga mopirma ugma Hunyo 27 sa Memorandum of Agreement alang sa implementasyon sa Philippine Foster Care Program o PFAP nga gipanguluhan sa National Authority for Child Care. Nasabutan kini atol sa unang adlaw sa National Congress on Adoption and Alternative Child Care karong adlaw Hunyo 26 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Nangandoy ang pango sa NACC Undersecretary Janela Ejercito Estrada nga makuha nila ang suporta ug makauban nila ang mga LGU aron mas mulambo ang ilang paningkamot sa pagpangita og mga foster parents alang sa mga children for adoption or in foster care. Ito pong Philippine Foster Care Program na to ay isang napakahalaga at napakalaking bagay para sa mga LGU dahil minsan meron tayong mga emergency placement gaya ng mga nakikita nating mga bata na tinatapon sa kalsada, sa lansangan. Pwede natin sila agad ilagay sa ating mga foster parents. So yung foster care na mo with LGUs, gusto sana namin kahit makapag-develop sila ng mga 20 na foster parents. Sukad nga naumol ang NACC ni adtong 2022, misaysay si Estrada nga dakong kabag-uhan ang nahatag sa NACC alang sa mga bata, mas midaghan ang legal adoption sa nasod. Matod niya nga miabot sa 500 ka mga legal adoption ang ilang na proseso itandi sa tag na pulo ra ka mga bata nga na-adopt matag tuig sa milabayng panahon. Apan mibutyag si Estrada nga aduna pa sila'y dakong sagubangon tungod nga dili pa sila ilado nga ahensya. Since 2 years pa lang yung agency, marami talagang hindi may alam kung ano yung ahensyang to, gaya nung sinabi ko kanina. And ang challenge is of course, kailangan namin magpakilala. Before the law, parang 10 bata lang ang napapa-adopt yearly. Dahil dumadaan pa sa korte, mahaba yung proseso, umaabot ng taon, minsan 10 years umaabot, matanda na yung bata, hindi pa naaampon. Ngayon, nakaka 300 tayo yearly na bata. For domestic lang, iba pa yung sa intercountry. Awhag ni Estrada sa publiko nga suportahan ang legal adoption dinhi sa nasod ug unta likayan ang illegal nga pag-adopt aron sab mahilayo ang mga bata gikan sa child trafficking. Sa lahat po ng ating mga kababayan, suportahan po natin ang legal adoption. Kung gusto po ninyo mag-ampon, lumapit lang po kayo sa National Authority for Child Care o sa aming mga regional alternative child care offices. At wag po natin please tangkilikin ang illegal adoption dahil yan po ay isang form ng trafficking. Maaari po kayong maging makasuhan ng child trafficking, child abuse, and child exploitation. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.